Patsema santing pamalita me. Awra Salon and Spa. Tara, magpareban ka ta. Nuka rin ka pa. Kanina ka. Hi guys! For today's video, ay isipan ko po palang magpareban buwak dahil po mega busagsag nepo yung kanakong buwak. At syempre, bilang working mom, kailangan kahit busy tamo, lagi tamo pa rin pong fresh. O diba? At uyan po, dininanda niya pong panulo yung kanakong buwak ning malagungay ni Angelica Bernardo. O diba? Lagyu pa mo, malago na. At talwa mo po ito, magana ka ang pong maasikaso la pureng staff areni. Bala mo kapatid ko la naman po may papagkwentuhan kami. Pero first time ko la pa pong ikit ang pong amit. O diba? Eh ako man po may inip na maninayak yung kanakong buwak para mayari. At Uyni na po. Ayan. O diba? At yari na po. Akit ko naman po na super shiny po yung kanakong buwak. Kaya bemiyarin po pala kay ni ing owner na ning salon ay ni Mr. Rakie Alfaro. O diba? Magandang po kay ni. Kaya nuka rin kayo po. Kaya ni na kayo naman magpareban. Lakwas na Magpasku na. Kaya niya mo po yan kay 1391 Miranda Extension, Santa Trinidad, Angeles City. Landmark, NewStar. Pag ikit yun na yung NewStar, dumiretso kayo mo po at along the highway yang mo po. Ali kayo po malili. Uyni po ing Awra Salon and Spa. Malapit niya po keng Chicken Star. Kalele na rin po ing Maganda Dental Clinic. O diba? Wait mo po. Please like, share, and follow. Bye-bye! Nuka rin ka pa. Kanina ka.